Hello mga lods, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking munting channel, tapin niyo po itong subscribe button, pati na din po itong notification bell at ilagay niyo din po sa all na sa ganun po ay mas lalo kayong updated sa mga videos natin na in-upload dito everyday. Hello mga lods, so welcome back ulit dito po sa aking munting channel. So may nakita naman po ako dito na may potential, nakikita nga po tayo or magkaka-benefits nga po tayo dito sa token na ito. Yung pangalan ng token is Clear or ClearDAO.com yung platform nila, or Clear Decentralized Autonomous Organization. Okay, so ito nga po ito nga po yung ClearDAO na kung saan ay may big news nga din po ito ngayong upcoming 5, okay, or January 5 So yun, Happy New Year nga po pala sa inyo lahat. Then ayan po ito nga po yung Decentralized Derivatives Factory Okay, so yan po siya. Clear enables anyone to create custom derivative products. Okay, so ayan po at yun nga, meron nga po din sila dito na pa-testnet po for demo sa derivatives nila So nga po ba yung derivatives isa nga po siyang call or rate ng cryptocurrency na kung saan ay po pwede kayo mapag-benefits doon or kumita kapag yan yung price nyo po ay na-hit po ng market. Okay, so dito po sa kanilang demo, so po pwede kayo mapag charting dito via derivatives okay, so po pwede kayo mapag-call dyan. Ayan, Binance Smart Chain, then ayan, connect nyo lang po yung wallet nyo. Okay, so ayan po how Clear works. So ayan po siya, derivative workshop, build derivatives with just a few clicks. Okay, so ayan po yung mga chart po ito Okay, the Clear SDK or software development kit, okay, is the flagship product of the Clear project. Okay, so it is a set of smart contracts and library modules that enables the swift creation of derivative products and trading platform. Okay, so din dito meron po silang community driven market. So create and launch a derivative trading platform using Clear SDK. Okay, so ayan, risk management library. So powerful tools helps user visualize and manage market risk. So yun nga ito po yung kanilang utility. Okay, kumbaga ito po yung layunin na kanilang platform or token. Okay, so dito our templates. Ayan, option, ayan siya, vanilla, barrier, binary, and digital option, American, European, and perpetual styles. Okay, so dito po sa notes nila, futures swap. Okay, so yan sa notes, structured notes with a customizable allocation to different investable asset. So dito naman po sa futures nila the familiar perpetual futures up to 50x leverage. Okay, so maganda nga po din Then sa kanilang swap naman po, token return swap, TRS, and coin default swap, CDS, and interpretation of popular derivatives for the crypto industry. Okay, so yung kagandahan din po ng kanilang mga partners ay nandito na din po si Huobi Ventures at saka si KuCoin, Gate.io. So yan po yung mga malalaking company si CoinW, and po, at marami po pong iba. So tingnan na din po ng maigi. So ayan po join Clear, be a part of the DeFi derivative or derivative transformation. Okay, so build on Clear, then join our community, then vote on governance. Okay, so yun lang po kung paano kayo makapag-join dito. So don't forget to join their community like Twitter, Telegram, at saka Medium. Okay, at yung kagandahan nga din po ay naglabas nga po si KuCoin na magto-token sale nga po sila sa KuCoin Spotlight Okay, so yan, KuCoin will be launching the 18 Spotlight token sale with ClearDAO. Okay, so ito po yung CLH ito po yung ClearDAO token or yung platform na i-share ko nga po sa inyo. So yan, Spotlight
token sale details, token name, ayan po siya. Then spotlight hard cap, and then spotlight allocation, then spotlight token sale price. Okay, so pati na din po dito sa Twitter mo, no, pakipollow na din po dito sila. Okay, so 13.2k nga po yung followers nila dito, at yun nga, nakapin nga po dito yung post ng KuCoin na magla-launch nga po sila ng token sale sa CLH or ClearDAO token. Okay, so make sure mas, no, kung bibili kayo, make sure do your own po muna din. So ayan po, ngayon po yung January 5, 2022. Okay, so tingnan nyo na po yung KuCoin news announcement mas, no. Okay, nasa po mapagbili kayo dito ng kanilang token. So ito po yung official post ng KuCoin sa kanilang website. Okay, so nandito na po mas, no, makikita nyo din po yan dyan sa ating video description yung link nito. Okay, nasa po ay kayo dito, makapag-ready na kayo dito sa pagbili ng kanilang token. Okay, so tingnan nyo lang po din dito mas, no, kung paano makapag-participate or how to participate the token sale. Okay, so tingnan nyo po dito yung step by step nila, nandito na po lahat mas, no. Okay, at huwag nyo din pong kalimutan mag-join sa kanilang Telegram group mas, no. Nang sunod po ay mas lalo kayong updated. Okay, so join lang kayo dito. Okay po, pwede kayo mapag-ask ng question dito. At syempre, tingnan po natin yung kanilang white paper mas, no, or light paper. So ito po yung clear and object oriented protocol for open derivatives or derivatives. Okay, so ayan, ito nga po yung abstract, then ayan, preface. So nandito na po lahat mo, no. Ayan po, tingnan nyo na po. Then meron nga din po silang Uniswap and DeFi 2.0. Okay, so ayan, tingnan nyo po na maigi dito kung how it works nga po itong protocol na ito or token na ito mas, no. Okay, so ito nga po yung ClearDAO or ClearDAO derivatives token. Okay, so ayan, the ClearDAO, so vision and features. So ayan, open derivatives SDK, community driven market, then risk management library. Okay, so blockchain architecture. So ayan po siya, application layer, community driven market, ayan po siya, open market. So tingnan po na maigi mga, no. Okay, so tingnan nyo lang din po na maigi itong light paper po nila. At syempre yung kanilang roadmap mga, no. Ayan po, so ayan, patungo na din po dito sila sa 2022, yung deploy community DAO governance. Then ayan, deploy ClearDAO on multiple blockchain ecosystem. So ayan, magmo-multiple na nga po mas, no. Meron na po silang multiple network or blockchain, okay, na gagamitin po. So yun lang yung video natin for today mas, no. I hope na nakatulong tong video. So don't forget to like our video and comment, dapat i-comment just sa ating comment section. Okay, so make sure po na do your own research po muna bago kayo sumali sa mga ganito, at saka take your own risk po muna at invest what you can afford to lose. So yun lang po, thanks for watching ulit, God bless yung lahat, thank you po. So ayan mga, so bago natin tapusin yung pinaka main topic natin, ay pick a winner muna tayo. So ayan, okay, so kaso nga lang hindi po siya naglagay ng hidden word. So dapat po may hidden word mo, no. So ayan, ito po siya, merong hidden word, at kung guts nga po sa inyo, isi-send ko na lang po sa inyo mamaya yung price nyo po.